May tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista at mga kabisyo. Hi, partner! Grabe, paganda ka talaga ng paganda everyday. Ay, nako. Bumabata ka ng bumabata. Ay, nako, wala ka na namang pera, no? Pauta naman, 5K lang. 5K. Yan nga ba sinasabi ko kapag sumusweldo ng bago ang weekend eh. Pagdating ng mga Lunes at Martes, ako sigurado ang dami na pong mga inuuto, ang dami na pong binobola. Para magka 1.5. Tawag dito diskarte. Oo nga, gets ko naman kasi diskarte ko din yan. Ang dami ko na nga nasabihan ng gwapo ngayon eh. May isa pinagbigyan ako, pinautang ako 350. Oh. At least hindi naman nasayang yung laway ko sa kanya. Laway ko sa kanya! Nilawayan mo siya? Oo, siya. Hindi, ginamit ko ang aking dila. Ginamit yung dila! Dinilahan mo siya? Hindi. Binola ko. Yun. Okay. May kakilala nga ako eh. Ano? Ang diskarte naman niya. Laway lang din ang puhunan. Tsaka daliri. Ay, naku, sinasabi ko. Yung mga kakilala mo, hindi ba sila nababagaan siya? Charot. Ang gagawin niya, kunyari 100 lang. Ah, gano'n. So meron siyang na-message na 10. Oo, na binola-bola niya. Oo, na pa 100 naman yan, pasend na lang. Gcash, ganyan. 1,000 na agad. 1,000 agad, may 1,000 the whole day. Diba? Iba din. Daliri lang ang puhunan nun, ha? Diba? Pindot-pindot lang. Finger. Ganyan. Use the fingers, gano'n. Diba? Tawag ng diskarte. Hindi, pero totoo ha. Kung halimbawa, online selling. Oo. Diba? Alam niyo po minsan, nag-iisip tayo, paano kaya tayo kikita ng extra? Yung kasasweldo lang pero petsa de peligro na agad. Di ba ganun laging ganun eh. Laging kulang. Madami kang pwedeng makita sa loob ng bahay ninyo na pwede pang ibenta. Katulad ng misis mo. Ibenta mo yung skills niya. O halimbawa, nagluluto siya ng ulam. Minsan kasi akala lang natin na parang barya lang naman kapag nagluto siya ng extra tapos ibebenta niya sa opisina. Pero sa totoo lang, kapag hindi mo rin ginawa yun, wala ding extrang income. Correct. Diba? Nung panahon ng pandemic, isa sa mga favorite ko na nangyari, kung meron mga masasabi nating magagandang bagay, is that yung nauso yung tinatawag na barter. Yung barter system. Ewan ko po kung sa lugar ninyo. Akala ko Chinese barter. Hindi. Iba naman yun. Akala ko yung laro. Barter system, di ba? Ewan ko kung meron ka. Chinese din nagpauso nun. Ay, talaga. Yung barter system. Yun. So, kung ikaw kabisyo ay naranasan mo ito, di very good. Sa inyo ba sa lugar ninyo nag-barter? Sa amin kasi sa lugar namin may barter eh. So, isipin mo, meron akong mga sapatos na hindi nagagamit. Pwede ko siyang i-post para sa barter tapos tatanungin anong gusto, 'di ba? O anong mga time na yun, gusto ko itlog. O meron ako isang tray ng itlog. Anong kapalit? Ha? Itlog. Anong kapalit? Sapatos. Oo nga, hindi ko na ginagamit yun eh. Sabagay. Oo, kumbaga parang nag-declutter na ako, nagkaitlog pa ako, di ba? Hindi kasi, minsan may mga ganyan, madami tayong mga gamit, kung meron man, na inaalikabok na po, na pwede na po nating i-dispose. Pwede nating i-dispose in so many ways. Baka pwede yan nga, yung barter, o di naman kaya, pwedeng ibenta sa murang-murang halaga, or di naman kayo donate. Correct. Di ba? Basta gagawa talaga ng extra, didiskarte talaga. Yung kaninang sinasabi ni partner, pabata ka ng pabata. Ganyan. Doon nag-uumpisa yun eh. Makakuha ka lang na mautong babaeng ganyan. Sabik na sabik sa papure. May 500 ka today. Kawala-wala, libre ka niya ng libreng pananghalian. Diba? Umpisahan natin na sa mga ganon. Di ba? Actually, nagbigay ka na ng compliment. Napaganda mo na yung damdamin ng tao. Napaganda mo yung mood niya. Di ba? Na-reciprocate pa ng merienda.
Correct. Di ba? May kapalit pang panlilibre. Isa na namang merienda ang naisalba, di ba? Totoo yun. Dahil lang sa kabaitan. Di ba? Pero yung minsan yung paraan para sinasabi natin nang uuto naman o kaya pinupure para makakuha ng kapalit. Maaaring sa umpisa ganon yung dating. Pero kapag ikaw ay nasanay na nagbibigay ng compliment, ang sarap na din sa pakiramdam eh. Natural na sa'yo na nagbibigay ka ng papuri sa ibang tao. Yung binanggit mo kanina, totoo yun mga kaibigan, akala lang natin wala, pero meron. Yung sinasabi natin walang nangyayari, kulang ang sweldo, pero may mga tao kasing nagkakaroon ng diskarte para magkameron. Totoo. Diba? Maraming paraan para kumita ka ng extra. Yung sinample ni partner kanina, barter. May mga taong, yung sa mga simpleng paraan, yung problema o yung challenge na gagawa nila o nahahanapan nila ng magandang oportunidad. Ano yung mga example na pwede nating maisip ngayon? Halimbawa, dito sa Pilipinas laganap to kapag umuulan. Tapos tumaas yung tubig sa daanan. Sa kalye, bumaha. Di ba't may mga taong gumagawa ng diskarte? Krisis yun mga kaibigan, na problematic yung situation na yun. Pero may mga taong gumagawa ng sarili nilang tawiran para kumita ng pera. Correct. Di ba? Maglalaglag ka lang ng barya, piso, 5 piso, 10 piso. O sinong mga ganun na parang akala ko wala pero meron. Hindi nga kailangan ng baha eh. Ito laging nagkakaroon, partner. Pagbungkal ng kalsada. Hindi totoo. Di ba? May binungkal na kalsada pwedeng naniniwala ako dyan. Correct ka. Laging may ganun eh. Hindi natin kailangan maghintay ng rainy season. Yan. Hindi naman nawawala ng bungkalan. Laging may bungkalan. Maaring mawala ng pag-ulan pero ang pagbungkal ng kalsada hindi nawawala. Pero dahil may mga... sila nauubos. Oo, correct. At hindi sila natatapos. At dahil may mga pagbungkal na kalsada, minsan nga, yun yung sinasabi mo, partner, ginagawa ng pera. Paraan. Oo, diba? Although hindi natin sure kung tama ba yun. I mean, hindi naman pwedeng tama kasi sila yung nagko-control na ng traffic eh. Diba? So kapag may binungkal na kalsada tapos one way lang yung dadaanan, anong mangyayari? Kailangan malaman kung aling side na yung dadaan. Sa bawat pagdaan, diba, pwede ka maghulog. At malaking tulong yun. Kung walang gagawa nun, walang umandar. Walang executive, walang CEO na makakarating sa office niya. Diba? Totoo yun. At yun yung napakahalaga ng CEO sa isang lugar, sa isang kumpanya. Correct. Diba, nasa kanya yung pagdedesisyon. So kailangan makarating siya sa kanyang paroroonan. Yung mga artista na kailangan makarating sa kanilang gig o sa kanilang shooting. At paano sila nakakalusot, 'di ba? Dahil ito dun sa mga humihingi ng mga piso-piso, barya-barya dun sa mga nagbubungkal ng kalsada. Hindi, pero totoo, ang laking tulong nila ha. Kasi sila yung taga stop and go eh. Nag-serve as enforcer. Correct. Diba? Nagta-traffic eh. In a way. Yung mga halimbawa, ako naisip ko sa parking area. 'Di ba? Yung mga nagpapaatras. Iisipin mo, paano? 'Di ba? Paano ako didiskarte? Pero sila naisip nila 'yun eh. Teka, pupunta ako dito, madami nakapark. Lahat ng umaatras dito, aalalayan ko. 'Di ba? Habang umaatras, okay, nagbibigay ka ng senyas. Okay, atras, teka muna, may dadaan. Paglabas mo ng sasakyan, naabutan ka ng 5 piso. Correct. 'Di ba? Kung sa isang umaga, let's say from 8 to 10 AM, 'di ba? Nakailan kang 5 piso. Minsan ang 5 piso wala na nga, yung iba hindi lang 5. 10 yung iba. 10, 20. Pag generous ka, 20. Correct. Diba? Nakatatlo kang 20, 60 pesos. Grabe, ilang turon na yun. Sold na yung merienda mo nun, ha? Ilang instant pansit kanto na yun, partner. Diba? Yan yung mga taong magaling dumiskarte. Yan yung sinasabi natin. Diba? Sinasabi natin, wala eh. Wala talaga. Kulang talaga eh. Correct. Wala akong resources eh. Hindi ko kaya eh. Diba? Pag naisip mo yung mga taong ito na gumagawa ng paraan, diba? Yung mga simpleng paraan para mabuhay sila, bibilib ka eh. At sasabihin mo, meron naman pala. May pagkukunan. May oportunidad, hindi mo lang nakikita. Correct ka. Kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan. Yes. Parang yung partner, na uso nung pandemic or even before that, nung nagkaroon ng online na selling platforms, yung tinatawag na resellers. Diba? Yes. Kasi kung halimbawa, wala ka talagang kapasidad na gumawa ng sarili mong produkto, wala kang kapasidad na, wala kang resources, pwede ka mag-resell ng mga produkto eh. Diba? Maghahanap ka lang ng produkto
produkto na alam mong una, trip na trip mo. 'Di ba? Kasi mahirap magbenta ng isang bagay na hindi mo trip eh. Oo. hindi yan hindi ka convincing. 'Di ba? So kung nauso yan, partner, yung mga nagre-resell ng mga beauty products, 'di ba? Yung mga nagre-resell ng alahas, 'di ba? Yung Mayat de la Rosa, fine jewelry, may mga resellers sila. Yes. Yung ganun, at wala silang, yung mga resellers na ito, partner, wala silang actual na produkto. Ang meron sila, dumiskarte sila na maghanap ng ano bang pwedeng ibenta dyan. Correct. 'Di ba? Tapos kung halimbawa nga pag nag-resell, syempre papatungan mo ng hindi naman kataasan, 'di ba? Yung sakto lang. Pero ilan naman ang mabibenta mo nun? Tama. Kasi kung hindi mo gagawin, Wala talaga mangyayari. Sasabihin mo, lagi ka naghihirap pa. Oo. Magiging reklamador ka ng lipunan. Diba? Cancer ng lipunan, reklamador ng lipunan. Nagkaroon ka ng title. Anong Diba? role mo sa lipunan? Reklamador ng Bakit? lipunan. Tagaturo. Bakit tagaturo? Tinuturo lang yung mga taong dapat gumawa ng paraan para sa'yo. Tama. Diba? Pero sa totoo lang, hindi. Ang gagawa ng paraan, ikaw. Correct. Oo. At the end of the day, it's your own life. It's your own battle. It's your own diskarte. You know? Ganun. It's your own diskarte, you Oo. know. At kung halimbawa, ikaw naman hindi ka, ito lagi nating sinasabi, sinistress lang din talaga namin lagi yung tungkol sa kabaitan. Kasi kapag ka yung isang tao mabait, hindi siya mahirap pautangin. Kasi ang bait nito eh. Ang love language na service. Grabe magserbisyo kahit walang kapalit, ganyan. Tapos hindi man nagsiservisyo man na walang kapalit, pero in time magkakaroon ng kapalit yan eh. Akala lang po ninyo yung kabaitan ay hindi nakikita, pero nakikita yan. Natatandaan yan. At ngayong pumasok na ang July, dapat ngayon pa lang nag-i-invest na po kayo ng kabaitan para pagdating ng Pasko. Naku, malapit-lapit na. Madami ang balik, di ba? hindi ka makakalimutan kasi naalala ka na, lagi niya akong tinutulungan eh. Ang bait-bait niyan sa akin. Ganun. Alalahanin nyo, July na, August kasunod, tapos bare months na. Totoo, ang bilis na lang May Christmas na ulit sa Pilipinas, kaya bait-baitan mo na. True. Ganun. Yung mga halimbawa, yung mga kaopisina mo, na gumagawa ng sariling diskarte kasi alam nila na kulang yung sweldo na binibigay ng mga boss nila o kung saan sila nagtatrabaho ngayon. Ang diskarte nila, totoo yun, may nagdadala ng spaghetti, may nagluluto ng hamburger. Correct. May cookies, yes, may itlog. Totoo. Oo. Dito nga may nagbebenta ng saba every morning ng nilagang itlog para lang magkaroon ng extra income. So bibili ka sa mga ganong klase ng tao gumagawa ng sarili nilang opportunity para masustain yung araw-araw nilang pangangailangan. 'Di ba, sa halip na magreklamo, ubusin yung oras, kadada, puro reklamo, kulang na naman. Alam mo yan, taghihirap na naman tayo. Hindi ka kasi gumagawa ng paraan. May mga tao dumidiskarte, gumagawa ng tamang paraan para mabuhay sila. Siguro partner yung iba, kaya hindi nila ginagawa kasi naiisip nila parang ang liit naman eh. Mag-e-effort ako tas ang liit. Pero pag ganyan yung mindset mo, wala talaga. Asenso. Pero totoo magtanong ka sa mga sari-sari store na ang tagal-tagal na. Hindi naman sobrang laki yung mga patong yan sa mga candy, soft drinks, Yossi, 'di ba? Pero bumabawi sila sa volume. 'Di ba? Magkano lang nagsasari-sari store kasi yung nanay ko na maliit eh. Alam mo yun na pwedeng hindi niya gawin, pero dahil ginagawa niya kahit papaano, meron siyang extrang income. Honestly, pwedeng hindi niya gawin eh. Pero ang ginawa niya, nag-set up siya ng munting tindahan sa harap ng bahay nila. Tapos meron siya nakukuhang extra. Maiisip mo parang nagtatanong ako, magkano kita mo kapag may bumili ng ganito? Tapos sasabihin niya, ganito. Tapos iniisip ko, parang barya lang siya eh. Kung tutusin. Pero oo nga kapag yung barya na yan, mga 5 naman yung bumili, di ba? Aabot din sa ganitong halaga. At hindi, uulitin namin, hindi mo ma-achieve yan kung hindi mo gagawin. Tama. Kung hindi mo didiskartehan. Kung puro dakdak ka lang. Sa true, kung puro reklamo lang. Para mag-iipon lang din. Ano ba, 10 piso lang inipon ko? Di kung naglalagay ka ng 10 piso araw-araw. Di meron ka na 100 ngayon. Sa Pasko, ilan na? Magkano na? Yung sinasabi na, akala mo maliit lang. Yung topic na hindi tayo relate. Next topic.
Hindi relate to sa eksenang ipon. Pero totoo yun ha. Akala mo mali, 10 piso lang, parang wala namang mararating Correct. ipon kung 10 piso. Totoo. Akala mo lang yun. Diba? Pag naipon yung maliliit na 10 piso na yan, malaki na ang kalalabasan yan. Di ba nga naikwento ko to dati, partner, nakasama yung nanay ko sa isang trip sa Japan nang dahil sa iniipon niyang 5 at 10. Wala pang 20 no na coins eh. So puro coins, 5 at 10. Tapos iniipon niya sa isang galon ng tubig. Ganon. Tapos ipon lang ng ipon. Yung hindi mo napapansin, ipon. Tapos nung nagkabilangan na umabot ng 30K. Ay, ganun pala. Dumadami pala pag nilagay sa galon ng tubig. Totoo. No? Bakit dumadami, partner? Kasi maiisip mo, ang lungkot naman niya kung hindi ko dadagdagan. Kitang-kita kasi yung napakalaking empty space eh. Di ba? Ganon na. Yun yung kailangan gawin. Dumiskarte po tayo kasi kulang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po, ang inyong kumikinang-ina na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Brought to you. ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world